Minsan pa pong palakpakan po natin ating pinakamalapis yung praise God. Ngunit mga lahat ang pinakamataas sa puro pag ating pagdadakila ay sa ating pinakamalapis Jesus. Praise God. At double honor, double galang mo sa Nigalang Pastor Willis Radalmeda. At sa mga pag-aalala, anyone true, ating ginagalang Assistant Pastor Lina Selmerian, whole family of Almeda Children, maging sa ating mga beloved workers, ating mga beloved elders, and praise God sa lahat ng mga kapatiran natin mabubuan, praise God. At sa lahat po maminamahal ng nakantabay po sa ating live webcast sa Facebook page, sa YouTube, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat ay magandang oras po dyan. At magandang hapon na po sa mga oras na minamahal. Tayo po maminamahal ay muling magsasagawa ng ating banal gawain. Praise God, ang ating Wednesday service na nariyan maminamahal. Tayo po ay muling magpupuri at magpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Dahil ito po inuutos ng ating pinakamamalapay sa praise God na sabi niya maminamahal sa Hebrew, praise God, na huwag daw natin pabayaan ng ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba. Lalo kung namamalas na malapit ng araw, praise God, yung pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. At sabi nga niya, maminamahal ay mag-aralan tayo. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord. And praise God, bagamat na rin maminamahal na mangilan-ilan pa lang tayo sa mga oras na maminamahal, habang hinintay pa po natin ibang mga kapatiran, praise God. Sa mga oras na maminamahal, tayo na po ay mag-umpisa na maminamahal. Na ihanda po natin ating sarili, maminamahal, bilang sabi nga, handog pa sa salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. And praise God, na maminamahal, sa ating pag-upuri, maminamahal, doon nalulugod at nagagalak ang ating pinakamamalapay sa mga oras na maminamahal. Tayo po yung mag-start na maminamahal. Bago tayo mag-start, tayo po muna yung magbukas ng isang panalangin sa ating pinakamamalapay Jesus upang samahan, patnubayan tayo ng ating pinang sa bawat pagpupuri natin. Praise God, sa mga oras na maminamahal, manalangin tayo, hallelujah. Itaas po natin dalawang kamay po natin bilang tandang pagsuko sa ating manalangin tayo, hallelujah. Dakilang magpagpala po ng Ama, Diyos, makaparihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamalapay Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Sa magandang panahon, hallelujah, hallelujah, laging pag-iingat mo po sa aming paglalakbay patungo sa Belgawain. Salamat po, mahal Hallelujah. Na pinarating mo kami ng malhati sa Belgawain. Hallelujah. Sa mga oras mo, na rin, hallelujah, sa unat pa lang yung ginawa pastor, namin po hiniling, hallelujah. Lagi sa mo po, hallelujah, ang bawat yugdo yung Belgawain, hallelujah, sa simulain, sa aming pag-MC, hallelujah, opening prayer, pag-awit ang mag-jupol, solim song, na rin, sama mo kami, hallelujah, sa mga oras na ito, mga plus, hallelujah, hallelujah, gabayan, patnubayan mo kami, hallelujah, lang isang po, hallelujah, sa ipag-awit ng video po, soling, sa ibus mo yung matapit sa blood presensya, sa mga buhay na patutunang mga kapatiran, hallelujah, sa awitin ng mga ating may beloved finest choir na rin, sa muli kami, hallelujah, malapay Jesus, sa pagbibigay, bigyan mo yung puso ng may katapatan, at sa mga ngaral ng balasalita, hallelujah, ikaw po magbigay ng mensahe na may pag-aaralan sa hapong ito, hallelujah, sama mo kami at kung paano mo kami iningatan, pinarating mo lahat sa banal na gawain, ay ganoon din po sa aming mga kapatiran na riyan, na naglalakbay patong si Belgawain, pakaingatan mo po, mahal pa Jesus, samahan mo kami sa buong maghapong ito, hallelujah, na rin, taglay ang kalakasan na nagbumula sa iyo, sama-sama po ng sinasaway, lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo na yung mga kapatiran, sa unat, panalangin, namin ginagalang malapasor sa abang nyo ka-south, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na minamahal, bago tayo magawin ng mga masayang awitin, tayo po muna yung mawit ng ating asang malumanin na ating sa mga pastor. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay
Yes, Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang kadapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. Dakila sa lahat. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me so. The storm louder in the sky, but heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And so faithful man, such a faithful man, I can count on you to the very end. The storm louder in the sky, but heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. The storm louder in the sky, but heavenly red. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And so faithful man, such a faithful man, I can count on you to the very end. The storm louder in the sky, but heavenly red. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. The storm louder in the sky, or whatever lead. I'll just keep trusting
trusting battle, He would never fail, and so faithful friend, such a faithful friend, I can count on Him to the very end. The storm louder than the sky, over and believer, I'll just keep trusting battle, He would never fail. I'll just keep trusting battle as I walk alone. I'll just keep trusting battle. Forgive me, son. The storm louder than the sky, over every breath. I'll just keep trusting battle, He would never fail. And so faithful man, such a faithful man, I can count on Him to the very end. The storm louder than the sky, or whatever we dread, I'll just keep trusting battle, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend, I can count on Him to the very end. The storm louder than the sky, or whatever we dread, I'll just keep trusting now, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Manaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bagyo o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and heals me
the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Oh, Jesus, save and He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus, save and He's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus, save and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, save and He's me, it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, save and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sick, I have been sweet to save my weary soul, and all that but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Oh, now be friend. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sick, I have the peace sweet to save my weary soul, and Lord I but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Oh, now different. Oh, so different now. It's different now. Say to save my soul,
It's different now. By His blood I'm home. Satan tempted, but Jesus rescued. Oh, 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 now different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher firmly preached the gospel truth. Ooh, he said you must repent, put down as out. Oh, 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 now different. Oh, so different now. Ah, it's different now. Save our souls. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted, oh, oh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now different. Oh, oh, so different now. Ah, oh, once I was lost and sin, they have been sweeter to save my wayward soul. And all that how, but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. How it's different now. Say, save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted, oh, but Jesus rescued. Oh, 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 now different. Oh, so different now. Ah, I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher firmly preached the gospel truth. Ooh, that you repent, without us I win. Oh, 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 it's different. Oh, oh, so different now. Ah, it's different now. Save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. The Satan tempted, oh, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. Ah, you leave your head by the Lord on the ring. The leader one, the four hands on the prairie. The Lord you grew for the fountain, you raised up the mountain. My Lord, you grew tell me. You lead your hand by the Lord on the ring. The leader one, the four hands on the prairie. Lord, you prove all the fire. You raised up the mountain, by the Lord, you took mighty hand on. You touched the clouds, made a rain from the rain.
You made it see from the sea for the past. You give us life abundantly. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, please give your life. Oh, you cast the clouds, made a way. From the rain you made us, from the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on holy, holy shoulder, mighty Calvary. You give nations from ages back, and now he not choosing. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master. How glorious this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy, show mighty Calvary. You can make those small angels, and now He has chosen. But Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy, show the mighty Calvary. You could nations from yes, and now it has chosen. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the cross and pain that I go through. Being down by 1, 2, 3, and I had a pretty just a little spot, heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the cross and hurt that I go through. Being down by 1, 2, 3, and I hurt you. Just a little spot, heaven close to you. Oh, precious Lord, midnight on past divine. Oh, it must be at His room, it and I. But if you get along, this one how you do. Save a little spot, heaven close to you. As He house so long I know I got a grand day. As time goes by along in my heart grew. And He's asking too much long, but please save me. Just a little spot, heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that on that divine.
Oh, there must be others worth you and I. But if you can long, it's what I have you. Ooh, ooh, save my heaven. Those two, oh, break this soul, make it all. Good and high, but if you can long, this one how you do. Ooh, save the little spot, heaven close to you. I don't ask you for to lighten up my burden. I don't mind the price and that I go through. Being that by one, I don't party, just a little spot, heaven close to you. Gracious Lord, give me that all that's divine. Oh, it must be as worth it and I. But if you can long, here's what I have you do. Ooh, save a little spot, heaven close to you. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagawa, hirap at suliran ang aking dala. Sinikap kong lunasin ngunit di ko tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa, hirap at suliran. Hawig ng pag-asa ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Diyos. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay, hirap at
suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. Ang lumbay iyong pinawit, kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirapang suliranin ang aking tagal. Sinigang kong lutasin mo, bigong tunay, iyong kasama ko, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong pinawit, kaya't ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig, o aking Jesus. Huwag ka lang mga bago, si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi ipamamahal sa'yo. Bakit sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bakit na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papuwing sa'yo. Ngayon ang kaguluhan laganap sa ating paligid, mga bang dumadalo sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka na matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bakit di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya mapuwing sa'yo. Okay, ganda ng umaga,
saya ng buhay ko at kasimula. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga, si Kristo na iyong kasama. Tulad din ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat narama ang pagmamahal, laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siya ang tandaan ng karuhanan, sabi niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin magdilim at gabi may tuon, may umaga pa rin darating nang dahil si Kristo kapiling. Kay ganda ng umaga, kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga, si Kristo na iyong kasama. Tulad din ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa kadilim, nung puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang narama ang pagmamahal. Kakigan Kristo na iyong kasama. Siya ang tandaan ng karuhanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay madilim at gabi may dilim, may umaga pa rin darating nang dahil si Kristo kapiling. Siya ang tandaan ng karuhanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at gabi may umaga pa rin darating nang dahil si Kristo kapiling. Okay, sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, iyan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang papatay sa pag-ibig. Ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang buhay sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw ang siyang dahilan, iyan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ko ay aawit, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw ang pupuri.
sasamba, walang pamatang sa bangin. Ikaw lang ang buhay ko, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba, walang pamatang sa bangin. Ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa iyong Panginoon. Hindi na kayang hihirap ang pagdiriwang na nagmamahal. Ikaw na ang siyang dahilan, iyan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, nagpapuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba, walang pamatang sa bangin. Ikaw lang ang buhay ko, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba, walang pamatay sa pag-ibig. Ikaw lang ang buhay ko, mga labi ko, O Diyos, sa iyo aawit. Ika'y papurihan sa kalangitan, mga labi ko, O Diyos, sa iyo aawit. Yes, Lord, hallelujah. Ika'y papurihan sa kalangitan, ating kamay itaas na, pangalan mo'y luwalhatiin, sapagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasiyang magbigay papuri, labis na walang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutulan, pupurihin ka sa bawat lahat. Itaas ang pangalan mo magpagkailanman, magpagkailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Isisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko'y tuwang-tuwa, kasiyahay umaabang. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila. Napakasiyang magbigay papuri, labis na walang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tuga, pupurihin ka sa bawat lahat. Itaas ang pangalan mo magpagkailanman, magpagkailanman. Napakasiyang magbigay papuri, labis na walang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tuga, pupurihin ka sa bawat lahat. Itaas ang pangalan mo magpagkailanman, magpagkailanman. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay natin nagawa,
isang magandang kinabukasan sa buhay na wala kang magagawa. Ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang magagawa. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba? Diyos ay buhay. Di ba? Diyos ay buhay. Di ba? Diyos ay buhay. Darama sa buong katawan. Di ba? Diyos ay buhay. Di ba? Diyos ay buhay. Di ba? Diyos ay buhay. Darama sa buong katawan. Darama sa kamay. Darama sa isip. Darama sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Pagkulat ng si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Pagmula ng tanggap si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa maglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan ng kaawitan sa kamang-hamang ang gawa. Sinangako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kaawitan sa kamang-hamang ang gawa. Sinangako babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kaawitan sa kamang-hamang ang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God. Oh Lord, yes, the coming King, our Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, the coming King, our Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, name of Jesus, we have to be true. In the name of Jesus, the devils will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to be serving. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to be serving. In the name of Jesus, name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to be victory. Oh, victory. Hallelujah, I'm free. Please give me victory. Glory, glory. We hallelujah. It's all hell for me. Hope to be true. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me glory, glory. Hallelujah. It's all hell for me. Hope to be true. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me glory, glory. Hallelujah. It's all hell for me. Hope to victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory. Hallelujah. It's all hell for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, by the Spirit, says the Lord. It's not by might, nor by power, by the Spirit, said the Lord. This mountain shall very good. This mountain shall very good. This mountain shall very good. And by the Spirit, said the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that's my Lord. Serving, hallelujah, hallelujah. Living our life, that's all I want. I know since Jesus gave me hallelujah. Nothing can satisfy the peace of spirit. He makes my happy house. Walking, singing, sweet, happy, and born.
know since Jesus gave me hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus with it. He makes my heart beat and sing. Walking and save us, we have been born. Living for this my dream. Right of faith, wait for the victory. Right of faith, wait today. And it will keep us still rejoicing as we travel on life way. Let it come move out, let it breathe, let a song ring out, let joy begin. For without you now, you're sure to win. Right of faith, wait today. Right of faith, wait for the victory. Right of faith, wait today. And we'll keep us still rejoicing as we travel on life. Let it not move out, let it breathe, let the song ring out, let joy begin. For you now, you're sure to win. Fight of faith today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over beyond. Pumping at the sand, pumping at the sand, pumping at the sand. It's all over me, pumping at the sand. Jesus, pumping at the sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, bless the Lord, bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and oh, that sweet and bless his holy name, bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and oh, that is written, who bless his soul, who bless his holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga pasus. Lahat magsabi ng praise the Lord! And praise God sa mga oras na may namahal dito. Tapos sa may pag-awit ng masayang awit sa ating mga lapay si praise God. At pa ituloy-tuloy sa ibang gawain may namahal. Sa mga oras na may muli tayo manlangin, praise God. Upang sa ating kung paano tayo pinag-iingatan ng ating pinamapasyon sa pumarito, maminumhal. Sa lahat pa ng mga kapatiran na rin, halin naglalakbay patungkol sa ibang gawain, maminumhal sila pag-iingatan po yung praise God. Sa mga oras na manalangin tayo, hallelujah. Dakilang mapagpala po ng mga Diyos, ang kapatid sa kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Sa pag-iingat mo po sa amin, hallelujah. Sa lalo na sa mga kapatid po na nahuli sa pagdating. Dahil pinarating mo lahati sa bulgawan na sa mga oras to, hallelujah. Kami nagkatipon-tipon sa iba ng harapan na nagpapakumbaba kami ng habag kapataran sa mga pagkukulang pagkakamali. Saan po kami nangasumpuan ng bawat isa na nagkulang, nagkasala, patawarin mo kami pinakamamalapay Jesus. Ugasan mo kami ng iyong dugo ng umagos din sa krusan. Minsan pa, dinadalain ko po sa unat panangalangin aming ginagalang malapasor, Willie Stradalmeda. Dariyan halay, hinihiling po namin pinakamamalapay Jesus. Ibusan po yung matamis malaprasensya sa aming kalagitnaan. Sa aming paggawitan, gamitin mo po ito bilang daluyan ng yung matamis malaprasensya, malapay Jesus. Minsan pa, kung paano mo kami iningatan, pinarating malahati sa bilgawain. Ganun din po sa lahat ng aming mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, kasimbayang dagat na nila nagdadaos o nagsasagawa ng banal gawain. Minsan pakaingatan po lang yung mga nakaparating ng malahati at sama-sama po ng sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatiran sa unat panalangin ng mga sa abay nyo kasaot in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na minumahal, binibig ko pagkakataon, praise God, ang pag-awitan ng mga maluman ay nawitin sa ating balawad elder, ating balawad brother Alvin Reyes, and praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamanapay Jesus. God bless po sa ating beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen.
kadakilaan, walang hanggan. Iyong kapangyarihan, walang hanggan. Iyong kabanalan, O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Timo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan mawawalang hanggan. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras.
dakilang Diyos at Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y hindi nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y hindi nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mabuti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawahan walang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok,
sa buhay ko, kaya't papuring pagsambay alay sa'yo. Kay buti na nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng pitong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. At sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aking lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ang laki, hanggang wakas nitong buhay. O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aking lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Ating tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kay ginahon. Pag-ibig mo'y alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila matibay na sandigan, sa bawat bigati tagumpay man ay nandoon, daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig ko'y alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila
kay buti ng ating Panginoon. Nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lahat. Katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siyang nagbibigay ng law. Kaya sa puso ko damdamin
kabutihan mo ibibigay. Di ko mabilang at matandaan ano ang nais mo at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Nagwalatian mo'y aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay at ako iyong gabayan hanggang sa'yo kaharian. Anong iwagan ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong kasalanan. Di mo ako pinababayaan, di man lang iniwan. Tuloy ang pagpapalang mo, gayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo, walang kabantay, aking nanarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Nagwalatian mo ay aking matanaw. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tubo. Sumasabay sa ako ng mundong ito, ako'y gulong gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Hawang kalungkutan, walang pagbabago, kapaguran ng langit nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap, nagliwanag. Ayaw ng laman ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako
mundong ito, ako'y gulong-gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, kapaguran ang laging nadarama ko. Tabing buwan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng sama ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Nasa hangin na ako, hindi alam kung saan ang tugo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Di ko kailangan ng katanyahan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Mas nanaisin ko ang likas sa buhay, kahit ako'y dukha lamang. Di ko kailangan ang katanyagan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Mas nanaisin ko ang kapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha lamang. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan mo ako. Ang kahinaan ng aking buhay ay di ko kayang paglabanan, kaya't kailangan ako'y iyong gabayan sa aking paglalakbay. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan mo ako.
Pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo, landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Pag-ingatan mo ako. O Diyos, ikaw nga ang kamangha-mangha at kay ganda ng iyong mga gawa. Puno ng iyong pagpapala sa iyong salita ang mula. Uy, di nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Kanina at tugon ko ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Sa kanaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y magkakamtan. Halina't tayo'y mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. Di nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at tutubo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo
lingkod sa'yo habang buhay. Pag-ibig ko sa'yo'y iaalay habang buhay. Papupurihan ka habang buhay. Maglilingkod sa'yo habang buhay. Pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Mahal na mahal kita, Panginoon. Amen. Hallelujah. Mahal na mahal kita, Panginoong Isus. Kailanman di kita'y pagbabalik, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo, inaasam, higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos, mga pangako na'y totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Amen. Hallelujah. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo, inaasam, higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos, mga pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. You get the power to save me, and you save me and love me so much. Well, I'm ready to live with the promise you give. Lord, you fill me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. You see every heart. You get the power to save me. You get the power. You get the power to save me, and you love me so much. Lord, I'm learning to live with the promise you give. Lord, you fill me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. It's in every heart. You get the power to save me. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I blew my mind. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I blew baptized. My soul got happy and now satisfied.
just like the Bible says. Ipalagpas natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay, sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Ipalagpas natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay, sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos na hari, sa Diyos na hari ng mga bansa. We come to glorify His name, we come to glorify His name, we come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, we come to glorify His name, amen, hallelujah. Glorify His name, we come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, we come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Hallelujah is the coming King. Oh Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. The name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Amen. Hallelujah. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa ating puso. Amen. Hallelujah. May kagalakan sa ating puso. Mula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamang-hari ko. Hallelujah. Pinangako, babalik dito upang tayo'y kukunin ng dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. It's the Holy Ghost and fire that is giving me your life, giving me your life, giving me your life. It's the Holy Ghost and fire that is giving me your life. My Jesus, giving me your life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Jesus, bubbling up inside.
hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His name, bless His holy name. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos sa kagalakan ng bawat isa sa hapong ito. Amen. Praise the Lord. Tunay na ang ating dakilang Diyos ay napakabuti po sa ating mga buhay. Amen. Praise the Lord. At welcome pong muli sa ating Wednesday midweek worship, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos at muli binigyan tayo ng privilege na talagang nagsama-sama na ating purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pinapabot ang mapagpalang hapon, dobleng paggalang sa ating beloved evangelist Wells Raja Almeida at sa kanilang buong beloved Almeida family, beloved Almeida children, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved bisita. Amen. Praise the Lord. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers throughout the world. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, purihin ang ating dakilang Diyos at isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay dadago na po sa bahagi ng pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, mga minamahal, dahil ang sabi po dito, mga minamahal, sa aklat ng ikalawang Timoteo ng kapitulo 1 ng talatay 8, ang sabi po dito, mga minamahal, huwag mo ngang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Ang sabi dito, mga minamahal, na huwag daw nating ikahiya ang ating pagpapatotoo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ito ay talagang pasasalamat natin sa ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan sa ating mga buhay, na sa ating pagpapasalamat, mga minamahal, na ito ay pakinabang sa lahat ng bawat nakikinig, lalong-lalo na po sa ating mga beloved viewers na baguhan, na ito ay talagang ating makikita ang ginawang kagilagilalas na talagang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At atin pong pinaghahanda po, mga minamahal, ang ating mga pinagpalang beloved brethren na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At pag nabanggit po ang ating mga pangalan, mga minamahal, mangyari po na tayo po ay dumako na po dito sa bandang harapan upang tuloy-tuloy ang ating pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At sa oras na ito, mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang ating mga beloved brethren na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister
Cheryl Asumin at sundan po siya ng ating beloved brother Jose Padua at ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Jenica Datuin at ang panghuling magpapasalamat po sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating mainam na pakinggan ang kanilang mga buhay at pinagpalang patotoo, mga minamahal na ang kanilang patotoo. Ito ay magbibigay kalakasan sa bawat isa sa atin dahil ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kung nakahanda na po ang ating beloved Sister Cheryl Asumin, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved brother Jose Padua. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, pagluwalhati, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, and the beloved children po. At sa patuloy po na pag-alala sa blessed memories and teachings po ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, magandang tanghali na po. Pinasasalamatan ko pong ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil binigyan po ako ng pagkakataon upang maipahayag ko ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pong buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan na convert po kami sa gawain na ito sa pamamagitan po ng karamdaman po ng aking mahal na ina na urinary tract infection po, mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na ang aking mahal na ina ay nagtitinda lang gulay sa mga bahay-bahay, mga minamahal. Hanggang sa August, mga minamahal, nandiyan na tag-ulan. Bagamat nandiyan na naulanan po yung aking mahal na ina, pinagpala po siya dahil yung kanyang nasilungan pong bahay, kapatiran po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord. Nandiyan mga minamahal, hindi po nag-atubiling, nagpatotoo po yung ating beloved kapatiran, mga minamahal, kung gaano po nagpapagaling ang Diyos na buhay sa ministeryong ito, mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na umaten po kami ng Wednesday, mga minamahal. Kasama ko po aking mahal na ate, aking mahal na ina. Sunday, mga minamahal, nagpabautismo po kami sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Through the first prayer po ng ating beloved pastor, mga minamahal, yung urinary tract infection ng aking mahal na ina, instant po yan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Nandyan po mga minamahal na anemic din po yung aking mahal na ina. Dahilan po mga minamahal para hindi po kami umatin ng overnight, mga minamahal, nung kami po ay baguhan pa lamang, mga minamahal, dahil ang kahinaan nga po ng may anemia, mga minamahal, is yung pagpupuyat, mga minamahal. Nandiyan mga minamahal, sa patuloy at patuloy po na pagdalo, tumubo po yung pananampalataya ng aking mahal na ina. Magbabagong taon po mga minamahal ng 1994, eksakto po mga minamahal, Friday po yun mga minamahal, kaya sabi po na aking mahal na ina, magpupuyat din lang tayo sa bahay, try na lang natin na umatin ng overnight, sabi niya po mga minamahal. Nandiyan mga minamahal na almost 4 months na hindi po kami umatin ng overnight, mga minamahal. So first time po namin umatin. Ang expectation po ng aking mahal na ina, manghihina po siya after ng overnight. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. After ng overnight, kalakasan ang ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dahil sa pag-overnight na po yun, mga minamahal, doon na rin po pinagaling ang aking mahal na ina sa kanyang karamdaman na anemia, mga minamahal. Ganyan na kung ano yung imposible, mga minamahal sa tao, yun po ay possible sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nandiyan na ipatutuko din ko po sa inyo, mga minamahal, ang himala na ipinagkaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus way back December
2016, December na po ngayon, mga minamahal. December 13, mga minamahal, nung kami po yung madisgrasya ng aking beloved husband, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, ipinagbubuntis ko po yung aking third baby, mga minamahal. Dahil ang sasakyan po talaga namin na pang-service, pag kami po ng aking beloved husband lang, mga minamahal, single na motor lang, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, December 16, 2016, due date ko po yun, mga minamahal. December 13, mga minamahal, habang bumabiyahe po kami, mga minamahal, dahil sa kadahilanan po na nagmamadali na rin kami dahil ang aking dalawang anak, mga minamahal, is nasa Central 1. Magsi-6 na po nun, mga minamahal. From Malasiki to San Carlos, mga minamahal, nandyan mga minamahal na magsi-6 na, hindi pa po namin nasusundo yung dalawang anak po namin sa Central 1, mga minamahal. Tapos, habang bumabiyahe po kami, mga minamahal, grabing lakas po ng ulan, mga minamahal, hangin, lakas ng ulan, mga minamahal, na lalo pong worry po yung aking beloved husband na yung mga bata na naiwan namin, baka umiiyak dahil sa kumukulog, kumikidlat na po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nakaligtaan ng aking beloved husband, lulan po niya ako na talagang paanak na, mga minamahal. Nagmadali po siya, mga minamahal. Inarangkada niya po yung kanyang the-drive, mga minamahal. At hindi po lingid sa atin, mga minamahal, na kapag nag-o-overtake tayo, mga minamahal, lalo pong aarangkada yung sasakyan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa pag-o-overtake nga po namin sa isang kotse, mga minamahal, nandyan na grabing hallelujah po ng aking beloved husband. Hindi ko po alam dahil nakakubkub po ako sa kanya dahil sa sobrang lamig na nakakubkub po ako sa kanya, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, hindi ko po alam kung ano yung mangyayari, mga minamahal. Basta na lamang po, narinig ko po yung paghallelujah ng aking beloved husband na sobrang lakas, na talagang parang paiyak yung kanyang pag-rebuke, mga minamahal. Hallelujah, in Jesus' name, sabi po niya, mga minamahal. Nabandyan na, dahil nakapikit po ako, mga minamahal, nasumpukan ko na lamang po yung aking sarili, mga minamahal. Nakadapa po ako sa kalsada, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nandyan na paanak na po ako that time. Sino po, mga minamahal, ang makakakita, mga minamahal, na talagang nakadapa, paanak na, nakakadapa sa kalsada, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, na itinayo po ako ng mga pinag-overtaken po namin, mga minamahal, na puro mga kababaihan po pala, mga minamahal. Pagtayo, nagulat din po sila, mga minamahal, na ako po pala ay buntis, mga minamahal. Tinanong ako kung anong nararamdaman ko dahil nag-o-offer po sila na ihatid po ako sa Blessed Hospital dahil napakalapit na po doon, mga minamahal. Nung nangyari po yung aksidente na yun, mga minamahal, pinigit ko po yung aking mata. Pinakiramdaman ko po yung aking sarili kung ano yung nararamdaman ko. Ngunit nandyan, mga minamahal, salamat sa ating pinakamamalapan ng Isus. Nanginginig lang po ako sa lamig pero wala po akong naramdamang sakit. Hallelujah! Praise the Lord, hallelujah. Nandyan na pinasasalamatan ko pong ating pinakamamalapan ng Isus. Pag uwi po namin sa bahay, nagbihis po ako, mga minamahal, dahil basa po ako, mga minamahal. Hindi ko po alam kung dinugo po ako, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Hindi po ako dinugo, mga minamahal. Nandyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, amen. Hindi po nagtatapos dyan, mga minamahal. Kasi that time, mga minamahal, halos hindi gumagalaw yung aking tiyan, mga minamahal. Hindi nag-response yung baby, mga minamahal. Nandyan po na bago po kami pumunta sa Bulingit, mga minamahal, napakalapit lamang po sa aming pong bahay, mga minamahal. Nagpa-back up prayer na po kami sa ating beloved workers po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagpunta namin sa Bulingit, halos hindi pa po ako unahin. Nagpaanak pa po sila, mga minamahal. Nag-aantay lang po ako sa gilid, mga minamahal. Nandyan na grabe yung pagsusori ng mga midwives, mga minamahal. Kasi po, emergency po pala ako, mga minamahal, hindi po ako nauna. Sabi po nila na hindi namin kasi napansin dahil wala ka naman anumang gas-gas, usugat, mga minamahal, ikaw ay nadisgrasya. Sabi nila sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi po nila sa akin, kung buhay ang nanay, mostly sa mga nagpapa-check up dito is yung bata yung namamatay, sabi nila sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yun po yung intro po nila sa akin para di po ako mabigla anuman ang kalagayan ng baby sa aking tiyan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, lahat sila nakaabang, mga minamahal, kung ano po, mga minamahal, ang check up sa akin, mga minamahal. Ngunit
Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Normal po ang heartbeat po ng bata, mga minamahal. Praise the Lord. Pinasasalamatan Hallelujah. ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Sa pag-iingat niya po sa amin ng aking baby, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, gaya ng sinabi ko, December 16, yung due date ko po mga minamahal. Hindi po ako nanganak ng December 16, 17, 18. Umabot po siya ng December 25, mga minamahal. Araw ng Pasko, mga minamahal, ang grabing pagpapala at regalo sa amin ng aking beloved husband, ng aking beloved baby. Lumabas po siya ng Pasko. Nandyan po na malusog na ano, wala pong ano man na siya po. Kami po ay Praise the Lord. nadisgrasya. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan po mga minamahal na hindi po nagtatapos dyan yung himala na pinagkalob sa amin that time, mga minamahal. Dahil nung nanganak po ako sa Mapandan Community Hospital, mga minamahal, nandyan po na nag-continuous bleeding po ako, mga minamahal, pagkatapos ko po siyang maipanganak. Alam niyo po mga minamahal, nandyan na inobserbahan po ako ng ilang minuto, mga minamahal. Hindi pa po rin nila malaman kung ano yung cause ng bleeding, mga minamahal. Hanggang sa umabot na po ng almost less than an hour, nagbi-bleeding pa rin po ako, mga minamahal. So, marami na pong nawalang dugo sa akin, mga minamahal. Wala pa po silang alam kung ano yung cause. Kaya nag-decide na po sila, mga minamahal, na itakbo na po ako sa Region 1, mga minamahal. Dahil marami na raw po ang nawala sa akin na dugo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nandiyan na bago po ako itakbo, mga minamahal, sa Region 1, bago ako sumakay ng ambulance, nandiyan na nagpa-back up prayer po ako sa ating beloved workers, beloved preachers, nandiyan na to the first prayer po ng ating beloved pastor na walang anuman ang mangyayari sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating namin sa Region 1, ang sabi agad sa amin, mga minamahal, magpasali ng dugo dahil marami na daw talagang nawalang dugo sa akin, mga minamahal. Kumbaga emergency, nasalinan na po ako ng dugo, mga minamahal. Ngunit tumanggi po ako, mga minamahal, din alam ko po ang mahal na Panginoon na magpapagaling sa akin. Kung gaano niya po akong pinaghiwalaan ng aking baby, alam ko siya rin ang magpapagaling sa akin, mga minamahal. Andiyan na talagang inis po yung mga doctors talaga dahil kumbaga emergency na po yun, pero tinanggihan ko pa rin. So pinagpirma po ako ng waiver, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung nandun na po kami sa room, kasama ko po yung mga ibang mga nanganak na may nagpapasalin po sila ng dugo, mga minamahal. At ako po ay hindi po, mga minamahal. Every time po na may nag-check up po na nurse po doon, mga minamahal, kung ano po yung improvement po nila, development nila sa kanilang kalusugan habang sila ay nasasalinan, ganon din po ako, mga minamahal, na hindi po ako sinasalinan. Ganon din po yung improvement ko po, mga minamahal. Nandiyan na unti-unti po akong pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Unti-unti pong binabalik ng Praise mahal na the Panginoon Lord. na walang Hallelujah. dugo, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, na isang araw lang po ako sa room, mga minamahal. Dahil mas nauna pa po akong lumabas kaysa doon sa mga sinasalinan po ng dugo, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, ang himala na pinagkaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nandiyan na pinasasalamatan ko rin pong ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil doon sa aking fourth baby, mga minamahal, talagang napakalaki po niyan, mga minamahal, sa aking tiyan, mga minamahal. Nang sabi po ng mga pinagpapacheck upan ko po, mga minamahal, cesarean daw po. So, sabi ko po, kung maaari talaga, ayoko po ng masisaryan, mga minamahal, dahil from firstborn, mga minamahal, hanggang sa pangatlo, talagang normal delivery po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nandyan na every time na nagpapacheck up ako, yun ang sinasabi ng mga midwife na pinagpapacheck upan ko na isisaryan daw po ako, mga minamahal. Nakasulat din po doon sa may papers ko po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, bagamat nandyan na due date ko po ng May na po, mga minamahal, hindi pa rin po ako nagpre-prepare ng mga gamit ko na operahan. Kung ano po yung pine-prepare ko nung ako ay nagle-labor ng hanggang sa mag-deliver ng normal, ganun lang po yung pine-prepare ko na gamit ko, mga minamahal, dahil nananampalataya po ako sa ating pinakamamahal ng Hesus na hindi po ako masisesaryan. Alam niyo po, mga minamahal, ang prayer ko po sa ating pinakamamahal ng Hesus that time, di bali na ako mahirapan na manganak, basta ayokong masisaryan. Sabi ko po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal ng Hesus. Alam niyo po, mga minamahal,
Nung ako ay nagle-labor na mga minamahal, kinuha na po yung papel ko, mga minamahal, kung saan nakasulat doon na isisaryan po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, bigla na lamang po akong tinawag ulit ng midwife. Tinatanong niya kung nasaan yung paper ko, mga minamahal. Sabi ko, inabot ko na. Inamin din po ng isang nurse na natanggap niya na. Ngunit alam niyo po, mga minamahal, nandiyan na, bago pa man nila nabasa pala yung paper na cesarean ako, nandiyan na misplace na po nila, mga minamahal. So hindi po nila alam na ako po ay cesarean. Kaya ako po ay napunta sa may normal delivery lang po, mga minamahal. Yun po yung pinasasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po, mga minamahal, na ako po ay nasa labor room, mga minamahal. Sabi ko, di bali na ako mahirapan. At least, hindi ako masisesaryan, mga minamahal. Alam niyo po, nasa labor room pa lamang po ako, lumalabas na po yung aking baby, mga minamahal. Nandyan po, mga minamahal, na grabing pag-iingat, himala na pinagkuloob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Nandyan na, pinasasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Last May, mga minamahal, ipatutuo ko rin po sa inyo, mga minamahal, kung paano po pinaghimalaan ng aking beloved kuya, mga minamahal, ang beloved husband po ng aking beloved ate. Nandyan po, mga minamahal, na ating beloved kuya Ferds, mga minamahal, after po ng anniversary crusade po sa dago po ng San Manuel, mga minamahal, nagtanggal po siya ng mga wire, mga minamahal. Naibaba naman po, mga minamahal, yung sa fuse, mga minamahal, pero hindi po niya alam na dalawa po pala yung pinag-connectan po nung electrician, mga minamahal, para hindi daw po malakas yung voltage, mga minamahal, na bibit-bitin pag event, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang hagdan po ng aking beloved kuya is yung bakal. Nakapatong po siya sa basa na flooring, mga minamahal. Paghawak po ng aking beloved kuya daw po sa wire, talaga po, mga minamahal, napakalakas ng kuryenteng pumasok sa kanyang katawan, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla-bigla na rin po siyang nakabitaw, mga minamahal. Through the first prayer po ng ating beloved pastor, nandyan po na pinag-ingatan po, hindi po siya totally na kuryente ng aking beloved kuya, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Pinasasalamatan ko po sa ating beloved, sa ating mahal na sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, through the first prayer po ng ating beloved pastor, mga minamahal, nandyan na ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pagsisisi lamang, mga minamahal, nandyan na pag-iingatan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi po dyan nagtatapos yung himala, mga minamahal. Dahil pagkabagsak po ng aking beloved kuya, nauna po yung kanyang balikat, tapos yung ulo po niya, mga minamahal. Nakapagpatotoo pa po siya, mga minamahal, the next service, mga minamahal. Dahil hindi pa po niya naramdaman yung sakit ng ulo niya, mga minamahal. Na ipatotoo niya na po na kung gaano po siya pinag-ingatan sa kanyang pagkakakuryente, mga minamahal. Pero after po nun, mga minamahal, sumakit na po yung kanyang ulo, di na po siya makatulog ng gabi, mga minamahal. Sobrang sakit ng kanyang ulo na umiiyak na po aking beloved kuya. Almost a week na po, mga minamahal, na wala po siyang tulog, mga minamahal, na sa sobrang sakit, mga minamahal, na talagang iba na po yung sinasabi ng aking beloved kuya, nandyan, mga minamahal, na talagang napakakirot, napakasakit daw po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nandyan na nagpa-CT scan po ang aking beloved kuya, may nag-provide po, mga minamahal, na pang CT scan ng aking beloved kuya. Alam niyo po, mga minamahal, nandyan, mga minamahal, yung resulta, mga minamahal, meron po palang crack sa ulo yung aking beloved kuya, mga minamahal. May uga po yung kanyang utak, at saka may pagdurugo, mga minamahal. Nung time lang po, mga minamahal, na magpapa-CT scan po siya, mga minamahal, nandiyan na yung doktor po, na bagamat wala pa po yung result, yung makikita po dun sa aninag daw po, mga minamahal, na meron po talagang dugo at crack, pero hindi pa po nila ma-declare kasi wala po yung talagang resulta, mga minamahal. Pero sabi po nila, kapag ganitong sitwasyon, buti na lang kaya nyo pang tumayo, makapag-usap sa amin, kasi mostly talaga sa ganitong sitwasyon, mga minamahal, yung ganun daw po na sitwasyon na may crack at merong dugo, may bleeding na po, mga minamahal.
Koma na daw po mga minamahal at hindi na po makakausap that time mga minamahal. Ngunit sabi nga po ng doktor, buti nandito kayo, nakapag-drive pa kayo para CT scan, sabi nila mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil bagamat nandiyan yung pagkakaroon ng crack sa ulo ng skull ng aking beloved kuya, nandyan na siya po pa rin ay hindi po na-coma mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, that Sunday po mga minamahal, pumunta po sila sa main church. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus through the first prayer po ng ating beloved pastor. Mga minamahal, nagpalayans po ang aking beloved kuya, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. After po niya magpalayans, unti-unti na po siyang pinapagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord! na Panginoong Hallelujah! Hesus. Hallelujah! Wala pong isang buwan, mga minamahal. Siya na po ay nagamit ulit sa banal na pulpito, mga minamahal, na talagang yun ay pinasasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Grabing himala ang ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Talagang Lord. Hallelujah. sino po ang hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Sa ating pong beloved televiewers, mga minamahal, subukan po ninyo dumalo sa gawain na ito. Sa patuloy at patuloy niyo po pagdalo at pananampalataya, isa na po kayo na magpapatotoo kung gaano po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, Amen. praise the Lord. Lord. At hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian, pagdakila, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Cheryl Asumin sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan at nagpapagaling ng lahat ng karamdaman. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Jose Padua at sundan po siya ng ating beloved Sister Jenica Datwin. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, paglalwati sa ating pinakamamahal, praise po lamang. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating beloved pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Ganoon din po, hindi natin makalimutan ang turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganoon din po, yung pinagpapabot ng bati sa kanilang beloved children. Sa lahat po ng manggagawa, sa lahat po ng mga kapatiran, magandang hapon po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus sapagkat aking may pahayag muli ang mga kabutihan, mga kamangha-mangha, ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, noong hindi pa ako nakakilala sa gawain ito, nandiyan po na magulo ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan, dahil po sa aking mga bisyo, lagi po kami nag-aaway ng aking malasawa. Subalit, ako'y nagpupasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus sapagkat isang araw po, mga minamahal, aking pong napanood sa TV, ang gawain nito ng ating pinakamamahal na Hesus, Jesus Miracle Crusade International Ministry, na kung saan maraming andyan po na mga pinagaling sa kanilang mga karamdaman ng ating mga kapatiran. Diyan po na sila binago ng ating pinakamamahal na Hesus. Kaya tunay po, mga minamahal, na hinanap ko po ang gawain ito. At diyan po kinasumpungan sa may dako ng Amaranto, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, na tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Hesus. Tunay po, ako po instant, binago ng ating pinakamamahal na Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Diyan din po, mga minamahal, ang aming kahirapan sa buhay na talagang grabe po. Dati lang po kami nagtitinda ng isda dito sa Dato ng San Carlos. Talagang grabe po yung hirap po namin, mga minamahal. Walang sariling bahay, mga minamahal. Nakatira lang po kami sa squatter area po, mga minamahal. Talagang napakalit po lang yung kinitiran po namin. Isang kama lang po, mga minamahal, napakalit. Subalit ito po yung pinapangaral na pagbibigay, mga minamahal. Ito po susi ng pagpapala. Yun po sinunod po namin. Kami po nagtapat sa pagbibigay. Tunay po, mga minamahal, na binigyan po kami ng bahay ng ating pinakamamahal na Hesus dito sa Pangasinan, mayroon din po sa Praise Manila, the mga Lord. minamahal. Amen. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Hesus. Nandiyan po na kami po rin po pinakaluban ng sasakyan, mga minamahal. Kami po nakarating sa ibang bansa.
Ang grabe pong pagpapala ang binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na talagang ikaw ay makasunod sa pagbibigay, lahat po mga minamahal. Talagang yung po lahat ng mga panalangin mo, mga minamahal, yung po'y tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ganun din po mga minamahal. Andiyan po ang aking mga mahal sa buhay na may mga karamdaman po mga minamahal. Aking mga mahal na Ama, sa laman ng mga minamahal, siya po kinuha natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay po nung siya pa sumama minamahal, tinangkap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking mahal na Ama, sa laman na may karamdaman na lagi po siya nahihilo. Siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord, hallelujah. Ang aking mahal na ina na may kidney trouble, yan rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ang aking mahal na pamangkin na grabe po mga minamahal, siya po inaapoy sa lagnat, nagsusuka po mga minamahal. Nung aking pong inilians po mga minamahal, hallelujah, sa unang dalangin ng ating beloved pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, yung po aking kinas out sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon, siya po'y instant, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Po, aking mahal na kapatid na may hika po, mga minamahal, nung siya po'y pagkatapos ng bautismuhan, mga minamahal, siya rin po'y instant, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Marami po mga minamahal, aking mga mahal sa buhay, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Aking tiyahin na nandiyan po na nasa banig ng karamdaman, hindi na po siya kumakain, butot balat na po siya mga minamahal. Hallelujah. Nung siya po inilihas po mga minamahal, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tunay po mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon nandiyan na siya po nag-iingat mo mga minamahal sapagkat ang aking mga mahal sa buhay na tunay po mga minamahal nung sila po na-aksidente po mga minamahal sa may dako ng Tarlac mga minamahal. Hallelujah. Marami po sila, aking mahal na ina, aking mga kapatid po, pamangkin po, mga minamahal. May 10 po sila mga minamahal. Kung saan yung kanilang sinakyan na jeep po mga minamahal, ito po matanggal yung gulong sa harap po mga minamahal. Ito yung nagsirko-sirko yung jeep po mga minamahal. Makikita mo mga minamahal, parang latang sirdinas po yung kanilang jeep na sinakyan po mga minamahal. Subalit aking mahal na ina, nasambit niya yung hallelujah, praise the Lord. Sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po ang ibang lingkod mga minamahal. Nung nakarang buwan mga minamahal, ako po'y napilayan po mga minamahal sa likod. Dahil ako po'y tumulong sa pagbubuhat ng palay mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, talagang ako po'y napilayan mga minamahal. Talagang hirap po akong maglakad, hirap po akong humiga, bumangon mga minamahal. Tunay po mga minamahal, ang aking ginawa lang po mga minamahal, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagsumamo, nagsisi mga minamahal. Tunay po mga minamahal, na hindi ko po ipinahilot mga minamahal. Ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord, Kaya hallelujah. maraming salamat sa ating pinakamamahal Panginoon sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Jose Padua sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jenica Datuin at sundan po siya ng ating beloved Brother Mario o Fernando de Guzman. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Dobleng Hallelujah. paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilder Estrada Almeida at atin din pong minaalala ang mga ginintuang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa kanila din pong mga beloved children sa buong Almeida family at sa ating pong beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved webcast viewers, and sa inyo po mga beloved kapatiran. Hallelujah. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pagkakataon pong ito, na muli ko po siyang mapasalamatan, mapurihan sa kanyang mga kabutihan. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, una ko pong pinapasalamatan. Hallelujah. Na ang pagkakataon pong hallelujah na ako po ay nakakadalo po ng
3 beses sa hallelujah sa isang linggo dahil tunay po na naranasan ko po nung ako po ay nagtatrabaho ang hallelujah. Andyan po minamahal ang nakakadalaman po ako ng 3 times a week, ngunit andyan po yung humahabol lang po mga minamahal. Tunay na iba po talaga yung epekto sa akin pong spiritual, sa akin pong maging sa physical po, sa emosyonal. Lahat po talaga apektado nung time na ako po ay nagtatrabaho. Kaya talagang pinapapurihan, pinapasalamatan ko po yung mga pagkakataon po na ako po ay nakakadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nga po ako po ay nag-resign muna, hallelujah, bilang isang guro, mga minamahal. Sa dako po ng Nueva Ecija, ngayon po ako po ay nandito, mga minamahal. Tunay na may mga time po na ako po ay talagang frustrated po, mga minamahal, kung ano po yung pwede ko pong gawin pagkakitaan habang ako po ay walang trabaho. Andiyan na isang araw sa sobrang kakaaral ko po ng mga business po sa online, mga minamahal. Diyan po na ako po ay parang sumuko po, mga minamahal. Ang ginawa ko po, sabi ko na lang po, ako po ay nanalangin, mahal na Panginoon. Maraming beses na po ako nag-fail sa mga ginawa ko po na nasa sarili ko po. Sa sarili kong gawa, mga minamahal, nag-fail ako. Kaya sabi ko, ikaw na pong bahala, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po na wala din po akong magawa sa sarili ko, mga minamahal, dahil wala din po akong pangpuhunan. Kaya sabi ko, kahit anong aral ko po, wala din po akong pangpuhunan. Ngunit, andyan po na tinigilan ko po, mga minamahal, ako po yung nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na siya na pong bahala. Siya na pong kumilos, hallelujah, nawag po sa sariling lakad ko po, mga minamahal. Hanggang sa isang araw po, nag-message po ang aking beloved kuya. Sabi niya, Nika, ano ba yung pinagkakaabalahan mo? Hallelujah. Sabi ko po sa kanya, gusto ko ngang mag-negosyo, ngunit wala akong puhunan. Sabi niya, siya daw po ang bahala, ako na daw po yung kumbaga po, siya po yung magpopondo, mga minamahal. Ako na daw po ang bahala kung ano po yung gagawin ko. Kaya, dyan po na hindi man po ako, wala man po akong ganong karunungan sa mga ganong bagay. Ngunit pinagkakatiwala ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tinugon niya po yung aking panalangin na yung ano po yung wala ako, tunay na kahit hindi natin hingin o iya sa ibang tao, ang mahal na Panginoon na po ang kikilos. Kaya lubusan ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na alam ko po lahat po ng bagay na pangailangan natin, puso natin, ang desire po natin, kung bakit natin po hinihingi mga bagay, alam ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at siya na po ang bahala na kumilos, tumugon. Hallelujah, para hindi na po tayo magkaroon ng mga anxiety and frustrations. Hallelujah. Kaya bilang maikli lang po ang ating oras, hallelujah, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat at pagdakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Jenica Datuin sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay mga minamahal na totoo ang salita ng ating dakilang Diyos na pag-inunan natin ang kaharian ng Diyos, mga minamahal. Lahat ng ating pangangailangan, ito ay kanyang idaragdag, ito ay ipagkakaloob sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Fernando de Guzman. Beloved Jesus Finest Generation Choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas, papuri, pagluluwalhati, pagsamba, nauukol lamang sa Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At ganun din po ako'y nagpapabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating minamahal, Evangelist Pastor Weldy Almeida. At ganun din po sa hindi malilimutan aral, turo at nainiwan sa atin, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din po sa lahat, pagbati sa kanilang pamilya, mga minamahal. At ganun din po sa beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at ganun din po sa ating beloved elders, at ganun din po sa inyong mga minamahal na kapatiran.
Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa pagkakataon po ito, mga minamahal, upang siya'y pasalamatan, mga minamahal. Mga minamahal, kung paano rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, meron po akong kapatid, mga minamahal, na nauna, na nasib sa gawain po ito, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, ako po inyayan sa gawain ito, mga minamahal, sa dago po ng Bonifacio, mga minamahal. Fellowship overnight prayer po yun, mga minamahal. Ako po'y dumalo, mga minamahal. Sa pintuan daan, mga minamahal, may naramdaman na po akong malamig na bagay na pumasok sa akin, mga minamahal. Hanggang sa kalagitnaan ng papupuri sa Solinsom, mga minamahal, ako po ay napaluha, mga minamahal, mula nang ako'y nagbinata, mga minamahal, wala pa sa akin, ganun po, mga minamahal. Luha po ng kagalakan po yun, mga minamahal. Ipinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pag-ahon ko po, mga minamahal, ako po ay umuwi, mga minamahal, na galak po, mga minamahal. Lahat po ng aking nakakasalubong sa daan, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Sa aking pagtulog, mga minamahal, ang oras na gabi po yun, mga minamahal, nang ako'y nagising para po akong bata, mga minamahal, na wala po akong kaproblema, mga minamahal. 3 bisis po akong dumadalo po yan, mga minamahal. Ang kagalakan ko po ay ang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga biyaya papala na pinadama sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Noong araw, mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po ako pinanganak, mga minamahal. Doon ko po namulatan na napakalaking minahan po, mga minamahal. Ang product po doon ay chromite, mga minamahal. Habang ako po ay nakakabinata, mga minamahal, ako po na rin po ay natutong magbarkada, mga minamahal. Hanggang sa nagkaroon na rin po ako ng mga bisyo dahil sa barkada, mga minamahal. Ako po ay problema rin po ng aking mga magulang sapagkat lagi po rin po akong napupunta sa police station, mga minamahal. Habang tumatagal, mga minamahal, wala po akong kapayapaan, mga minamahal. Magulo rin po ang aking isipan sapagkat nasa akin po ang lahat ng bisyo, mga minamahal. Paggamit din po ng marijuana, mga minamahal, dahil sa aking barkada, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Hanggang nag-aral po ako ng high school lang po, mga minamahal. Hindi rin po ako nakapagtrabaho, mga minamahal, sapat isang minahan po yun, mga minamahal. Dumating ang panahon, mga minamahal, na isang victory ball, mga minamahal, December po yun, mga minamahal. Isang okasyon, mga minamahal, doon po ako, mga minamahal. Yung pala, mga minamahal, para sa akin, mga minamahal, may dumating pala na hindi ko na alam, mga minamahal. Yung po, napaaway po ako, mga minamahal, dahil po sa kalasingan ko, mga minamahal. Gabi na po yun, mga minamahal, inabot na po ng mga 2:00, mga minamahal. Talagang naroon po ang kaguluhan sa akin, mga minamahal, hanggang ako po ay naulian ng illegal na baril, mga minamahal. 3 security, mga minamahal, lang umaw sa akin. Dinala po ako sa bayan, mga minamahal. Napakalayo po yun, 23 kilometers. Dadaan ka po sa bundok, mga minamahal, hanggang sa bayan, mga minamahal, ng Masilok, mga minamahal. Doon po, hanggang ako'y namasmasan, mga minamahal. Ba't nangyari to sa akin, kako sa akin sarili, mga minamahal. Wala na po akong magagawa sapagkat wala na po, mga minamahal. Inayos po ang aking mga kapatid, mga minamahal, yung kaso ko po, mga minamahal. Hanggang sa ako'y naban na po, mga minamahal. Ako po umuwi dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Year 1985, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, habang lumilipas ang araw panahon, mga minamahal, punta po ako sa Maynila, mga minamahal, nagtrabaho bilang construction. 6 na taon po ako dyan, mga minamahal.
Ang lahat ng kinikita ko, mga minamahal, napupunta lamang po sa bisyo ko, mga minamahal. Talagang nandun po sa pag-iinom, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, umuwi po ako dito sa San Carlos. Siya po yung, may isa kapatid po ako na nakakilala, siya po yung mga minamahal. At salamat sa mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, hanggang ako po yung nagtrabaho sa isang minahan, ako po sa Santa Cruz, mga minamahal. 10 taon din po ako nagtrabaho dyan, mga minamahal. Ang trabaho ko po dyan, mga minamahal, bilang isang helper geologic, mga minamahal, sa underground, mga minamahal. Doon po nagtrabaho po ako doon, mga minamahal, sa surface, mga minamahal. Hanggang napasok po ako sa underground, minamahal. Doon po ako nagtrabaho ng 5 taon, mga minamahal. Dahil napakahirap ang trabaho sa underground, mga minamahal. Ngunit ang patnubay ng Diyos, sapagkat nakakilala na ako sa mahal na Panginoon, nandun po ang gabay ng Diyos sa akin, mga minamahal. Ang aking mga kasamahan, nadidisgrasya po silang sa tulong ng habag ng Diyos sa akin, mga minamahal. May isang sabak po yun, mga naglilinis po kami, mga minamahal. Habang nililinis po namin yung waste material, mga minamahal. Pagkatapos namin nalinisan, mga minamahal, umalis na po kami at titimburan po namin, mga minamahal. Bigla pong bumaksak yung napakaraming waste material, mga minamahal. Siguro mga 6 na tons po yun, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa gabay, patnubay ng Diyos at hindi po kami natabunan, mga minamahal. Hanggang sa kami po, mga minamahal, nagbawas ng mga empleyado, mga minamahal. Ako napunta na po rito, mga minamahal. Year 2019 po, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, ako po yun nagpapatuloy sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga biyayang papala at kalakasan, paggabay at patnubay sa aking buhay, mga minamahal. Ang aking mga bisyo, mga minamahal, at ang aking karamdaman din po yan, mga minamahal. Ito po ay pinagaling at binago ng buhay, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Patuloy na dumadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sapagkat ang aking tinitignan, mga minamahal, ang magtitiis ay siya po ang maliligtas, mga minamahal, sa pangunat panalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Almeida, sapagkat nasa akin po ang patuloy na pagdalo, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagluwalhati, naukol lamang sa ating Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay ng ating Diyos na pinaglilingkuran ay Diyos na mapaghimala. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at dyan na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, in praising the Lord. Together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren,
Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just rolled upon the ground. And when they heard the news, there was none to accuse. He was the talk of the town. The scribes and the Pharisees brought a woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just rolled on the ground. And when they heard the news, there was none to accuse. He was the talk of the town.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Thank you po. Ating beloved choir. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Oh, thank you. Thank you. For me to say gratitude in my heart and declare. I know that I might be the only one like to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude my heart has to express. I know that I must give my only one life to only you, to love and serve you now and forever, to love and serve you now and forever, to love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin po ang ating napakabait na Diyos na buhay sa langit, ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Na tayo po ay hindi po pinababayaan, na tayo po ay laging sinasamahan, mga minamahal, ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo po'y darako, mga minamahal, sa sunod na yugto ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag, amen, tungkol sa kahalagahan ng pagbibigay ng may katapatan ng ating ikasampung bahagi at handog. At ating po munang ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakilo, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iliwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preachers, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong beloved elders, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, mga minamahal na mga bisita, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dito po sa aklat ng Lucas, Kabanata ay 6, talatay 38, mangagbigay kayo at kayo bibigyan, takal na mabuti, pikpik, liglig at umaapaw, ay ibibigay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat na inyong isukat, ay doon kayo muling susukatin. Kung nais natin tayo pagpalain ng ating dakilang Diyos, kung nais natin tayo makatanggap, mga minamahal ng pagpapala, sinasabi ng ating binasa, kailangan po muna nating magbigay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ano ang ating ibibigay? Yung ating pong ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen? Kung wala po tayong mga pinansyal, mga minamahal na ibibigay, ibigay muna natin yung ating buhay sa mahal na Panginoon. Amen? Dumalo po tayo lagi sa mahal na Panginoon, sa gawain ng mahal na Panginoon, Wednesday, amen, Friday and Sunday, mga minamahal, at maging sa Bible study, ibigay muna natin yung ating panahon sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At isang tiyak na bagay, bibigyan tayo ng ating dakilang Diyos ng pagpapala, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, sa sukat, amen, sapagkat sa panukat na inyong isukat ay doon kayo muling susukatin. Susukatin tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Yung ating pong ipinagkakaloob, mga minamahal, sinusukat yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. 20% ang standard po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na ito po ay ipinangaral ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, na kung tayo po ay maniniwala, mananampalataya, sinasabi ng aklat ng Ikalawang Kronika, 20:20, mga minamahal, na tayo po ay giginhawa. Kung nais pala natin guminhawa yung ating buhay, sumampalataya tayo sa kanyang mga propeta, at tayo po ay giginhawa, sinasabi ng banal na kasulatan. Amen?
Susukatin ng mahal na Panginoon yung ating ibinibigay. Bakit po mga minamahal? Lagi nating naririnig, the more you give, the more you will be blessed, mga minamahal. Amen. Nakasulat po, aklat ng 2 Korinto 9:6, datapwat sinasabi ko, ang nag-aasik ng bahagyana ay mag-aani namang bahagyana, at ang nag-aasik ng sagana ay mag-aani namang sagana, mga minamahal. The more you will give, the more you give, the more you will be blessed, mga minamahal. Amen. Yung ating mga kasabayan, minsan, mas nauna ng pinagpala, mga minamahal, mas marami ng tinanggap na pagpapala. Bakit, mga minamahal? The more ang kanilang binibigay sa mahal na Panginoon, the more ang kanilang tinatanggap galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Paano po pala pagkulang, mga minamahal? Susukatin din yan ng ating dakilang Diyos. Bakit po, mga minamahal? Unang Korinto 4:2, bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. Tayo lamang po ay katiwala ng ating dakilang Diyos. Kailangan masumpungan tayong tapat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung nais natin ang pagpapala, ayaw natin ang sumpa, sumunod tayo sa ipinag-uutos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aklat ng Deuteronomio, Kabanata 28, at mangyayaring kung iyong didingging masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking iniuutos sa iyo sa araw nito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa, at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Didinggin po natin ang tinig ng Panginoon, hindi lamang pakikinggan. Gaganapin din po natin. Kung sa English, mababasa po natin, overtikan tayo ng pagpapala, mga minamahal, kung ating gaganapin ang banal na kalooban ng ating dakilang Diyos. Subalit kung hindi natin susundin, overtikan lang tayo ng pagpapala, subalit hindi aabot sa atin. Lalagpasan tayo ng pagpapala, mga minamahal. Hindi natin makukuha yung pagpapala, overtake lang, lalagpas lang sa atin. Subalit kung tayo po, mga minamahal, ay magiging matapat sa pagbibigay ng ating ikasumpung bahagi at handog, mabilis pa, mga minamahal. Ibig sabihin, mabilis pa sa 4:00, darating agad yung pagpapala na ating pong hinihintay galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung hindi tayo matapat, hintay tayo ng hintay, lumagpas na pala yung pagpapala sa atin. Bakit po hindi tayo naging matapat sa pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog, mga minamahal? Sinasabi ng kasunod na talata, mga minamahal, magiging mapalad ka sa iyong pagpasok at magiging mapalad ka sa iyong paglabas. Pasasaktan ng Panginoon sa harap mo ang iyong mga kaaway na magbabangon laban sa iyo. Sila'y lalabas laban sa iyo sa 100 at tatakas sa harap mo sa 700. Igagawad sa iyo ng Panginoon ang kanyang pagpapala sa iyong mga kamalig at sa lahat ng pagpatungan mo ng iyong kamay, at pagpapalain kanya sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Kung tayo po ay may mga negosyo, wala tayong dapat katakutan tungkol sa pagkalugi, mga minamahal. Amen? Wala tayong dapat ipangamba sa ating pong pang-araw-araw na kakanin. Pang-araw-araw, mga minamahal, na pamumuhay. Sapagkat mismo ang mahal na Panginoon ang nangako, mga minamahal. Amen? Ang pangako ng mahal na Panginoon ay matutupad doon sa matatapat na Kristiyano, mga minamahal. Amen? Mababasa natin ang pangako sa banal na kasulatan. Kung ating didinggin, ito ay mangyayari sa atin, mga minamahal. Amen? Subalit kung hindi natin didinggin, hindi natin gaganapin, hindi po natin ipamumuhay ang pangako ng mahal na Panginoon, mababasa lamang natin, mga minamahal. Ang mangyayari, maiinggit lamang tayo doon sa mga Kristiyano na pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pag-iingatan lahat ng ating mong mga ari-arian ng mahal na Panginoon. Maging yung ating mga tahanan, mga minamahal, iingatan niya ng ating dakilang Diyos sa mga aksidente. Doon sa mga sunog, sa mga lindol, mga minamahal. Amen? Doon sa Siargao, mga minamahal, lagi sa Mindanao, halos madalas na po ang paglindol, mga minamahal. Amen? Balit sinasabi ng banal na kasulatan, kahit lumindol man, bumagyo man ng malakas, ang iyong bahay, ang bahay ng matapat na Kristiyano, nanatiling nakatayo pa rin. Bakit? Dahil sa matapat na paglilingkod ng Kristiyanong ito. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen?
Ang isang matapat na Kristiyano, mga minamahal, amen, laging punong-puno, amen, ng banal na Espiritu ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Laging puno, mga minamahal. Bakit? Sa kalagitnaan ng pag-aawitan, sa kalagitnaan ng pagpupuri sa mahal na Panginoon, pagtaas lamang ng kamay, nararamdaman na po ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Yung iba, mga minamahal, pumapasok pa lamang, nandun pa lamang sa labas, nasa highway pa lang, pagtaas ng kamay, naramdaman na agad po nila ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Ibig sabihin, sasawayin ng mahal na Panginoon ang mananakmal na yan, mga minamahal. Yung kawalanggana, mga minamahal. Yung mga hadlang sa pagdama sa matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, lahat po yan sasawayin ng mahal na Panginoon. Sapagkat iisa lamang naman ang tagumpay ng Kristiyano, ang maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Ito po ang kailangan ng mga Kristiyano, mga minamahal. Nasa tuwing tayo nananambahan, nasa tuwing tayo nagkakatipon, ito po ang ating lubos na kailangan sa ating buhay, mga minamahal. Amen? Hindi natin kailangan, mga minamahal, amen, ng mga salapi, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Provided yan lahat ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi ng mahal na Panginoon, unahin muna natin ang kanyang banal na kalooban, ang kanyang katwiran, lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lamang. Amen? Ihanda na po natin yung ating pong ikasampung bahagit handog, mga minamahal. Amen? At ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Romy Benitez, upang ipanalangin po yung ating pong tithes and offering. Praise the Lord.
wakas sa ating pong pinakamamahal na pensyos. Everybody shout, praise the Lord. Pagpalain po tayo ng ating dakilang Diyos, ibalik ng billion-trillion times ng pagpapala sa bawat matatapat niyang mga anak. At tayo na po'y darako mga minamahal sa pinakamahalagang bahagi po ng ating banal na gawain, ang pakikinig ng ebanghelyo ng kaligtasan bilang paggalang. Amen? Tayo po ay tumayong lahat mga minamahal. Ang lahat po ay inihiling na tumayo at atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong pinagpalang mangaral sa araw na ito, ating pong beloved elder, beloved brother Salvi de Guzman. Praise the Lord. Praise the Lord, mahal na kapatid, beloved Alvin Reyes. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamamba ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat po, mahal na Panginoon, sa taglay naming buhay, kalusugan, kalakasan, nagmula sa iyo upang patuloy mo kayong magamit ayon sa pagkatawag, pagkahirang sa amin, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, mula sa umpisa hanggang sa mga oras na ito, yung tunay sa nagawa po namin na paglilingkod sa iyo na yung pinagpalit nila ng saan, mahal na Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa bahagi, mahal na Panginoon, na pangangaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Nawa po, samahan mo po ang bawat isa sa amin, karunungan at kadamay nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Paunawa mo, mahal na Panginoon, nais mong paratingin sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Kabagan mo po kami, mahal na Panginoon, balingkod ko pong magbigay ng karunong kataga sa akin, labi na nais mong batid sa iyong mga anak sa oras na ito, mahal na suling araw na ito, mahal na Panginoon. At kabagan, patawarin mo po ang bawat isa sa amin. Ano man nasumpungan mo sa aming makay ng pagkukulang, pagkakasala bilang kami na salaman. Mahal na Panginoon, sa namin wala po kami magagawa sa iyong dakilang kabanlaban, kayong maasa, mahal na Panginoon. Sa pangkalatang panalangin ng beloved Honorable Pastor Wendy Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. We bind Satan in the name of Jesus cast out. Go to hell where you belong. In Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Bago po tayo mag-umpisa po sa salita na mahalapan, hayaan niyo muna po akong malaya ang bumabati muna sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating pinakamamalapan sa Kristo po lamang. Dubli, paggalang, respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po kanilang beloved children, their family, sa ating minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, katuwang po ang kanyang mahal na anak, Sister Vine, ating mga beloved elders na kasama po natin mga minamahal. Sa inyo po, minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa baguhan sa mga bisita, welcome na welcome po kayo mga minamahal sa ating mga webcast viewers, mga minamahal Facebook live streaming, mga followers po natin sa YouTube, mga minamahal, magandang hapon po sa ating mga minamahal. Pag-aaralan po natin mga minamahal yung serve the Lord with fear and trembling. Ito po sa isang Kristiyano mga minamahal, ito po yung pinakamahalaga mga minamahal na maglingkod po tayo na may takot at pagkikinig mga minamahal. Nawa po ang salita na mahal na Panginoon maging sang tulad na matamis na pukyutan mga minamahal, maging pagpapala po sa ating lahat, walang masasaktan dapat. Sapagkat ang salita na mahal na Panginoon ay sa ating lahat mga minamahal, sa ating sa ating minamahal na manggagawa, sa ating mga beloved elder, sa inyo po mahal kong kapatid, sa mga baguhan, sa mga bisita, sa ating mga webcast viewers, mga minamahal. Basahin po natin mga minamahal dito po sa Ecclesiastes 12:13. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kabanatay 12, talatay 13. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Amen. Praise the Lord. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ito ang wakas ng lahat ng bagay narinig natin, mga minamahal. Mula sa ating minamahal ginagalang,
na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Sa kanilang mga anak, mga minamahal sa ating mga minamahal na manggagawa. Mga minamahal, na magkaroon daw po tayo ng takot, mga minamahal sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ayun, namamasdan, nararamdaman natin mga minamahal. Hindi po biro ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Dumarating po mga minamahal, minsan yung unang pag-ibig natin nawawalay na po sa atin mga minamahal. Sa tagal ng panahon na naglilingkod po tayo mga minamahal, sa papuring awit na lang po mga minamahal, aking nararamdaman mga minamahal, mismo sa aking sarili mo't nilalabanan ko po ang aking sarili. Mayroon po sa mga ibang Kristiyano, mga minamahal na kung gusto mong dadalo mga minamahal, tapos na po yung joyful song mga minamahal. Amen po ba mga minamahal? Mayroon po yung ganyan na mga Kristiyano, gusto nila mga minamahal, narito na po sila mga minamahal, malapit na matapos ang gawain mga minamahal. Kung sinasadya na po natin mga minamahal, ito po ay napaka-lubhang pangyayari po mga minamahal sa ating spiritual na pamumuhay mga minamahal, sapagkat wala pong maililihim ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung nabasa natin, matakot tayo, sundin ang kanyang utos mga minamahal. May mga dumadalo po tapos ng joyful song mga minamahal. Tingnan po natin ang ating sarili bago tayo makakilala sa mahal na Panginoon. Hindi pa po punong-puno tayo ng karamdaman mga minamahal. Mga problema, mga ating mga negosyo, walang-wala, bangkaruti mga minamahal. Lahat na yata ng kabigatan dito sa ibabaw ng lupa na sa atin na. Ngunit nung nakakilala tayo sa pamamagitan ng gawain ito, sapagkat marami sa atin mga minamahal na kung saan-saan na nagpunta sa gawain mga minamahal. Hindi nila masumpungan sa gawain, naroon na sila sa mga albularyo, mga minamahal, sa mga kulto, mga sa espesyalista. Wala pa rin nangyari sa kanila, bigo pa rin mga minamahal. At sa huling sandali ng panahon na hinahanap pa rin nila ang kanilang kagalingan, tumugon na habag sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagaling ang ating karamdaman, tinugon ang ating mga problema, mga minamahal. Walang panalangin natin na hindi tinugon ng mahal na Panginoon, sapagkat pinagpalat nilang isan nga po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang mga magulang po natin sa mahal na Panginoon. Dahil sa kanilang mga pagtitiis, sa kanilang mga pag-aayuno, ang kanilang pagkain, ang kanilang luha, mga minamahal. Sinuong ang panganib maging kamatay na hinamak, may pangaral lamang ang ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Laging nasa tuod ng panalangin ng mahabang pag-aayuno, parating ayuno, nagkukursada, mga minamahal, hindi inantala ang kanilang sarili, mga minamahal. Hindi nila sinabi na tayo, mga minamahal, ay ibang tao, mga minamahal. Kundi tinuring tayo ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon ng tulad ng isang anak, mga minamahal. Sapagkat napag-uunawa po lahat nga po, mga minamahal, ng karunungan mula sa langit, mga minamahal, ang binigay na karunungan sa ating minamahal na ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Wala tayong marinig sa kanila. Napakahalaga sa kanila, mga minamahal, ng isang kaluluwa. Kung piling ang bilihin ng 1,000,000 ng isang kaluluwa para sa kaligtasan, gagawin nila, mga minamahal. Alalahanin po natin ang kataganang sinabi ng banal na kasulatan, isang kaluluwa ang lalapit sa ating mahal na Panginoon. Laksa-laksang mga anghel ang nagagalakan. Isang kaluluwa, isang kapatiran, isang kaluluwa. Tayo'y galing lahat sa pita ng laman sa kasamaan ng ating gawa nung hindi pa natin nakikilala ang mahal na Panginoon. Unawain po natin ang isang kaluluwa, laksa-laksang anghel na gagalakan sa langit, higit sa lahat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya inibig ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, mga magnanakaw, pinapakain niya, mga minamahal, walang damit, kanyang sinusuotan, mga minamahal. Nahabag siya doon sa gumagawa ng kasalanan, lahat ng lumalapit, binigyan niya ng importansya, mga minamahal, sapagkat anak ng Diyos yung lumapit sa kanya, mga minamahal. Anak ng Diyos, mga minamahal, yung kanyang pinaglilingkuran, mga minamahal. Kaya titignan po natin, mga minamahal, ang kahalagaan, mga minamahal, ng bawat isa po sa atin. Walang dapat humatol kahit kanino man, mga minamahal. Maging ang mahal na Panginoon, sabi niya, hindi siya hahatol, kundi pagdating ng araw ng paghuhukom,
ang hahatol ang ating Ama sa langit, mga minamahal. Kaya nung nagkatawan tao siya, hindi siya humahatol, mga puros pag-ibig, mga minamahal. Yung bumuksa sa kanya, gumawa ng napakabigat, mga minamahal. Nakapigat yan sa mahal na Panginoon. Iniibig niya at minahal niya, mga minamahal. Napakalaga po ng pagsunod sa ating yung sa kalooban ng mahal na Panginoon. Tignan po natin, mga minamahal, mayroon po tayong babasahin, mga minamahal, noong panahon sa ikalawang aklat ni Moises, mga minamahal. Bulay-bulayin po natin, mga minamahal, noong panahon po ito ni Moises, mga minamahal. Basahin po natin, mga minamahal. Dito po sa Exodo, mga minamahal, 35, 2, 3. Namnamin po natin ito, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Exodo, Kabanatay 35, talata 2 hanggang 3, 6 na araw na gagawa, datapwat ang ikapitong araw, ipangingilin ninyo, isang sabat na takdang kapahingahan sa Panginoon. Sino mang gumawa ng anumang gawa sa araw na iyan ay papatayin. Huwag kayong magpapaningas ng apoy sa inyong buong tahanan sa araw ng sabat. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mahabagi ng ating pinakamamahal na Panginoon. For God so loved the world and gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting. Hindi ko bayan ay gagawin ko ng bayan ko. Ang hindi ko iniibig ay iibigin ko na. Yung nabasa po, mga minamahal, ito po yung nabaging batayan ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Sinunod po nila ito, mga minamahal. Sabat araw, mga minamahal, na paglilingkod nila sa ating pinakamamahal na Panginoon, pagkatawag, pagkahirang nila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po sila nagpaparingas, hindi kumakain, hindi umiinom ng tubig bago dumalo sa gawain, mga minamahal. Naging uliran po sa akin ito, mga minamahal. Kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nararamdaman kong may kapangyarihan, mga minamahal, ang pangangaral ng ating minamahal magulang natin sa mahal na Panginoon. Ngunit sa atin ngayon, mga minamahal, hindi po natin nasusunod ito, mga minamahal. Ngunit yung unang pag-ibig natin, pwede, mga minamahal. Sapagkat hindi ko naman tinatayo ang aking sarili, tumanggap lamang ako ng biyaya mula sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Nung unang pag-ibig ko sa mahal na Panginoon, mga minamahal, ni tumingin dun sa halaman ko, hindi ko tinitignan, ni tumikin ng kunting tubig, hindi ko ginagawa. Aga-ayuno, mga minamahal, sa kabagan lamang na mahal na Panginoon, nag-aayuno ng walang tubig dahil nakikita ko po ang ating minamahal na magulang natin sa mahal. May kapangyarihan po, mga minamahal, ang kanyang pinapangaral. Nagpapasting ako ng 5 araw, mga minamahal, walang tubig, mga minamahal. Lagi nagpapasting, lagi ng ganun, walang tubig. Pagdating pa sa bahay, nagtutumils ako 5:00 sapagkat yung biyaya na pinapangaral po ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon ay aking nararanasan, aking nararamdaman, grabing kapayapaan, kagalakan, hindi ko maramdaman ang gutom. Gusto ko, mga minamahal, Wednesday na, gusto ko, mga minamahal, overnight na. Gusto ko, linggo na, mga minamahal. Ang pakiramdam ko sa gawain natin, parang 2 oras lang, mga minamahal. At hindi ako makontento, mga minamahal. Nararamdaman ko, halos ayaw ko pang malis. Gusto ko magpatuloy pa, mga minamahal. Yung gawain natin sapagkat may biyaya at pagpapala, higit sa lahat, spiritual na pagpapala ng mga ipinapangaral ng magulang natin sa mahal na Panginoon. Tingnan po natin, mga minamahal. Ano po, mga minamahal, ang ginagawa natin, mga minamahal, hindi naman lahat, mga minamahal, kung oras ng gawain, mga minamahal. Kanya-kanyang buka ng bibig, mga minamahal. Kanya-kanyang ginagawa, hawak ang cellphone, mga minamahal. Binabaliwala, mga minamahal, yung ginagawa natin na panambahan sa oras ng ating panambahan ng Merkulis, ng overnight, ng linggo, mga minamahal. Ito po yung nakalulungkot na bagay, mga minamahal. Ang Diyos natin ay mapanigbubuhing Diyos, mga minamahal. Baka sinasabi natin, ligtas na po tayo sa ating mga ginagawa. Bulay-bulayin po natin ang salita ng mahal na Panginoon. Hindi lahat ng tumatawag sa akin ay paruroon sa langit, sa karya ng ating pinakamamahal na Panginoon, kundi yung gumaganap
ng kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Takot na takot ang mga Kristiyano noon. Isang linggo bago gawain, mga minamahal, hindi na po sila pwedeng lumapit sa kanilang asawa o mikihiga sa kanilang mga asawa. Kailangan po banal, malinis, mga minamahal. Ando na po yung pag-aayuno nila. Sabi nga, nabasa kanina, walang nagpaparingas, mga minamahal. Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos na lumalabas sa kanyang bibig. Nag-aayuno po sila, mga minamahal. May takot at panginginig yung kanilang paglilingkod, mga minamahal. Dahil kung nasumpungan sila, mga minamahal, kundi sumunod sa utos na pinahintulutan ng mahal na Panginoon kay Moises, mga minamahal, papatayin po sila, mga minamahal. Masumpungan ka lang mamulot ng isang patpat, mga minamahal, para pangisiga po, mga minamahal. Pag nakita ka, uuliin ka, mga minamahal, at hiharap ka sa paminto at doon, mga minamahal, ay hahatulan ka ng kamatayan. Ngunit ngayon, mga minamahal, kumusta yung pagpupuri natin, mga minamahal, na pumupunta tayo dito na sinasadya na po natin, mga minamahal. Pinapangalagaan natin yung mga bagay na mapaparang sa sanlibutan, mga minamahal. Ang ating puso't isipan dapat sa mga bagay na nga sa taas na hindi mawawala, mga minamahal. Binabaliwala ng iba sa atin, mga minamahal, ang kabanalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Basahin po natin, mga minamahal, dito po sa Kawikaan. Sa Kawikaan 28:9 po, mga minamahal. Dito po sa Kawikaan 28. 9 po. 28:9. Ito pong nakasulat. Siyang naglalayo ng kanyang pakinig sa pakikinig ng kautusan, maging ang kanyang dalangin ay karumal-dumal. Maging ang panalangin natin ay karumal-dumal, mga minamahal. Kung ano po yung pinangaral ng minamahal na magulang natin sa mali, pinapangaral ng minamahal na manggagawa. Kung tayo po, mga minamahal, hindi natin sinusunod, hindi natin pinapakinggan, maging ang ating panalangin ay karumal-dumal, mga minamahal. Sapagkat ang salita ng Diyos ay Diyos. Nalikha ka, mahal na kapatid, ang langit at ang lupa sa pamamagitan po ng salita ng mahal na Panginoon. At ang sabi po ng banal na kasulatan, ang salita ay, ang birbo ay nagkatawan tao, ang salita ay sumasa Diyos, mga minamahal. At ang salita nga po, ang birbo ay Diyos, mga minamahal. Kaya po bawat katala po dito na salita ng mahal na Panginoon, ang mahal na Panginoon po yan, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, para sa ating lahat ito, mga minamahal, lahat ng pinag-aaralan dito, pag-uwi ng bahay, bulay-bulayin po natin sa ating pagtulog, sa ating pagkagising, wala tayong ginagawa, nananalangin tayo, mga minamahal, lahat ng ginawa natin sa 24 hours, bulay-bulayin po natin, mga minamahal. At kung mayroon po tayo nasumpungan na ating pagkukulang sa mahal na pa yung kasalanan na hindi natin sinasadya, kailangan po natin pagsisihan, mga minamahal. Sapagkat batid din ang mahal na Panginoon, huwag lamang po natin sadyain, mga minamahal, na dadalo po tayo, mga minamahal, yung gusto lang natin, mga minamahal. Kung may takot ka sa mahal na Panginoon, lahat ginagawa mo pagdalo ng 3 bisis, mga minamahal. Pagbibigay na ating kaputandog, mga minamahal. Pagsunod sa kanyang kalooban, ang kasakdalan ng ating pananampalataya, mga minamahal, ay ang pag-ibig na siyang kaganapan at hindi na tayo nakaloob, mga minamahal, sa kautusan ng Diyos. At magmamanipis po ito, mga minamahal. Kung nagmanipis sa iyo ito, mga minamahal, hindi ka na matitisod magpakailan-kailan pa man. Kundi sobrang kagalakan, mga minamahal, ang nararamdaman mo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bulay-bulayin po natin, bawat oras, bawat sandali, mabubulay-bulay po natin sapagkat mayroon po tayong Espiritu ng Diyos, mayroon po tayong discerning Spirit na binigay ng mahal na Panginoon upang pagsisiyan po natin yung nagagawa natin pagkakasalan mula sa ating isip, sa ating mga labi, sa ating paningin, sa ating ginagawa sa bawat oras, sa bawat sandali.
ng ating buhay. Sa pamamagitan po, mga minamahal, dito po, hindi na tayo nagkakasala, mga minamahal. Napapatawad po at hindi na po tayo nagkakasala at nililimot na mahal na Panginoon. Ang ating nagawang pagkakasala, huwag lang natin sadyain, mga minamahal. Kung sinasadya natin, mga minamahal, wala nang hain pa natitira sa pagpapatawad ng kasalanan. Lalo na po, mga minamahal, sa loob ng iglesia, mga minamahal. Dapat po pakinggan natin sapagkat nabasa po natin magiging karumal-dumal yung mga panalangin po natin, mga minamahal. Kung hindi natin papakinggan yung mga patutuyong pangangaral dito, mga papuring awit, mga espesyal na awitin, mga minamahal, dito natin napapalambot ang puso na mahal na Panginoon. Kahit nalulungkot ka, mabigat ang iyong pakiramdam, magsaya ka, mga minamahal, sapagkat batid na mahal pa yung kabigatan ng iyong buhay mo at kung pinipilit mong maging maligaya ka sa araw ng panambahan, mga minamahal, tuwan-tuwa ang mahal na Panginoon. Isa punong-puno ka ng biyaya, mga minamahal, na nagagalak ka lamang dahil pinagpala ka ng lubusan, mga minamahal. Hindi po yan, mga minamahal. Ang batayan, mga minamahal. Mas mainam pa, mga minamahal, sa atin, mga minamahal, walang makain, mga minamahal. Pagdating mo dito, mga minamahal, umiiyak ka sa malapay ng kagalakan, lubos ang nararamdam, nakadalo ka, mga minamahal. Yan na po yung tunay na kayamanan na hindi po mawawala sa atin, sapagkat ang kayamanan nga po, sobrang kayamanan, nagbibigay ng maraming kabagabagan sa ating buhay, mga minamahal. Punta ka doon sa negosyo mo doon, punta ka doon sa negosyo mo doon, punta ka doon sa negosyo, mga katransaksyon mo. Dahil sobra na ang pagpapala ng mahal na Panginoon sa iyo, naging dahilan kung bakit hindi ka makadalo, na may araw na hindi ka makadalo, mga minamahal. Huwag po tayong pasilo, mga minamahal, sa kayamanan ng sanlibutan, ang pag-ibig sa salapi ugat ng uri ng kasamaan ng tao. Mga minamahal, hindi po sa pagpapala tayo hatulan ng mahal na Panginoon, kundi sa kanyang banal na kalooban kung sinusunod po natin, mga minamahal, ang kanyang pinag-uutos. Kaya matakot po tayo, ang sabi ng banal na kalooban, sundin natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Maraming pagpapala, biyaya, mga minamahal, na bigay ng mahal sa atin, sa mga natatakot po, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, dumalo po tayo ng 3 bisis, magpuyat po tayo, mga minamahal. Magbigay tayo ng para sa mahal na Panginoon, nagagalak tayo, mga minamahal, hindi sa pagpapala, kundi nagagalak tayo, mga minamahal, dahil nananatili, kinahabagan tayo na malapit narito tayo, tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sapagkat naranasan ko ang hirap, mga minamahal. Ngunit yung hirap, hindi ko naramdaman. Nilalakad ko yan, mga minamahal. Wednesday, overnight, Sunday General Worship po natin, mga minamahal. 5 kilometers po yan, mga minamahal. Hindi ako nakaramdam ng pagod, mga minamahal. Pagdating ko dito, sobrang kagalakan yung akin naramdaman. Pagkatapos ng gawain, halos ayaw ko pang umalis, mga minamahal, sapagkat maglalakad pa ako. Ngunit, mga minamahal, yung biyaya ng kapayapang kagalakan na hindi masayod, na hindi mapantayan ng anumang bagay sa sanlibutan. Kaya nga ang tingin ko, sarili yung umahayo ako noon, mga minamahal, lagi nangungusap ang mahal na Panginoon. Lagi ko napapanaginipan ang minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Napakaganda, inaaliw ko ng mahal na Panginoon, maging sa pagtulog mo, anak, malapit na akong dumating. Kung ano-anong panaginip, mga minamahal, mula sa ating mahal na Panginoon, mga isda na naglipa na, malaki, maliliit, mga minamahal, naroon nang huhuli. Mga minamahal, yung mga kapatid po natin, mga minamahal, ito nakaraan po, mga minamahal. Alam niyo po na naginip ako, mga minamahal, na andun ako sa loob ng palengke. Doon sa loob ng palengke, mga minamahal, sumisigaw ako, mga minamahal. Kako, yung sinasabi dito, kailangan tanggapin ang mahal na Panginoon bilang sarili niyang Diyos sa tagapagligtas, magpabautismo sa pangalan ng Jesus Christ, pagpapatawa ng kasalanan. Yung po yung sinisigaw ko po, mga minamahal, doon sa loob ng palengke. Mayroon tayong kapatiran, mga minamahal, na tinatawag din ng ating pinakamama. Nakita ko po siya doon, mga minamahal, nagtatago. Mga minamahal, dahil hindi niya nga po, saktually, hindi niya po nagagampanan. Hindi natin nagagampanan yung tungkulin natin, mga minamahal. Lahat po tayo, mga minamahal. Ito na po, mga minamahal, ang araw po, mga minamahal. Huwag na natin tignan yung katitisuran, sama ng loob o anong mga bagay, mga minamahal. Ang titignan po natin talaga, mga minamahal, yung dakilang layunin niya. Ang pagpapalaganap, paghayo ng kanyang banal na salita, mga minamahal. Ipangaral, Ebanghelyo sa buong sangkatauhan, darating po ang wakas, mga minamahal.
Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Pag-ibasa po mga minamahal yung kawikaan awit po na pagpapala sa mga kanyang mga anak na natatakot po sa kanya. 3 verse po mga minamahal. Dito po sa aklat ng Kawikaan, sa kabanata po ay 9, sa talata ay 10 hanggang 11. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan, at ang pagkakilala sa banal ay kaunawaan, sapagkat sa pamamagitan ko ay dadami ang iyong mga karawan, at ang mga taon ng iyong buhay ay magsisidami. Amen. Verse, tuloy po yung basa mga minamahal. 3 verse po. Kawikaan 9:10, Kawikaan 19:23 sa awit, 115:13. At dito po sa aklat ng Kawikaan, kabanata po ay 19, 23 po. 19:23. Ang pagkatakot sa Panginoon ay patungo sa kabuhayan, at ang nagtatangkilik noon ay tatahang may kasiyahan, hindi siya dadalawin ng kasamaan. Aklat ng awit, kabanata po ay 115, 13 po. 13. Kanyang pagpapalain ang nangatatakot sa Panginoon, ang mababa at gayon ang mataas. Amen. Tuloy po ang basa, mahal na kapatid. Praise the Lord po, mga minamahal. Tuloy pa po sana. Ganun po mga minamahal, ito po yung pangako na mahal na Panginoon. Hindi niya tayo iiwanan, hindi niya tayo pabayaan. Ang kagalakan, ang kapayapaan ay mananaganas sa atin, mga minamahal. Walang mangyayari sa atin sa oras ng kababagan. Kung tayo, ang sabi ng banal na kasulatan, kung tayo nagugutom, bibigyan niya tayo ng pagkain, mga minamahal. Walang salot na lalapit sa atin, mga minamahal. Lahat na nais ng Diyos, mga minamahal, biyaya niya, marami po nakalagay dito, mga minamahal. Naroon lahat ang biyaya na mahal na Panginoon sa mga natatakot sa Kanya. Higit sa lahat, mga minamahal, tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Last verse na lang po dito po sa Apokalipsis po, mga minamahal. Sa ating mga minamahal na kapatid, na hindi po nagpupuyat, mga minamahal. 3:2:3. 3:2:3 po. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, kabanata ay 3, sa talata ay 2 hanggang 3. Magpuyat ka at pagtibayin mo ang mga bagay na natitira, na malapit ng mamatay, sapagkat wala akong nasumpungang iyong mga gawang sakdal sa harapan ng aking Diyos. Alalahanin mo nga kung paanong iyong tinanggap at narinig, at ito'y tuparin mo at magsisi ka. Kaya't kung hindi ka magpupuyat, ay paririyan akong gaya ng magnanakaw, at hindi mo malalaman kung anong panahon paririyan ako sa iyo. Amen. Amen. Pangalagaan po natin, mga minamahal, itong sinasabi na mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kahit ganun po yung sitwasyon ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, hindi natin nakikita yung dati niyang ginagawa mo at yung kanyang puso't isipan, mga minamahal, ay nananatili sumasagana, hindi nagmamali yung mga minamahal. Umiiyak siya, mga ganong kalagayan niya. Iniiyak niya tayo, lahat po tayo, mga minamahal. Iniiyak niya ang kanyang banal na, ang kanyang ministeryo na ginagampanan, kanyang pinapangaral na pamuhay po natin ang punong-puno ng pag-ibig sa bawat isa sa atin na walang maiwan, walang mapahamak ni isa man sa atin, mga minamahal. Isang kaluwalak-salaksang anghel na nagagalakan, yun po yung tumimo sa puso't isipan ng ating minamahal na magulang natin. Kaya lahat na namumutawi sa mga bibig na pinagpalat ng isa na mahal na magulang po natin sa malapuros pag-ibig, pagpapaalala po sa atin. Wala po tayong makikita, mga minamahal, na hindi po tayo lumalakas. Lumalakas tayo ng lumalakas, mga minamahal. Punong-puno ng pag-ibig at kapangyarihan ang pinapangaral ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Hindi nagbabago ang kanyang puso't isipan kahit ganun ang kalagayan. Sa bawat oras, sa bawat sandali, mga minamahal, kumakain ka, saan ka man dumadalangin ka, unahin mo ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon bago ang iba, mga minamahal. Una sa lahat, ang ating pasalamatan, dakilang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon na ibinigay niya ang kanyang buhay
para sa ating kaligtasan. Pangalawa, mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Hindi sila nagbabago mga kapatid, hindi tayo makalapit kung krusada dahil marami mga minamahal nating kapatiran, hindi tayo makakapuntas dahil sa dami mga minamahal mo. Yung panalangin natin, mga minamahal, yung pag-ibig natin, kung bakit tayo pinagpala, mga minamahal, lahat ng bagay, mga minamahal, tayo mga minamahal, tagapagmana ng kaligtas at buhay na walang dahil po sa mga minamahal na magulang natin, sa malapay nangangasiwa, nagpapagal ng ating mga kaligtas sa minamahal na manggagawa. Kung anong mga pagkukulang, pagkakasala nila, mga minamahal, huwag natin tignan nyo, kundi ipanalangin natin sila sapagkat sila rin ay tao katulad natin na sasaktan, mga minamahal. Titignan po natin na ibinigay nila ang kanilang buhay, mga minamahal. Sila pa ikinulong na ng mahal na Panginoon upang mga siwa magpagal ng ating mga kaligtasan. Kung titignan, wala na po silang panahon lumabas, mga minamahal. Araw-gabi na rito tumatangis sa panguna, pangkalatang panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak. Sila mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sila daw po ang nagsusulit sa ating mga pagkukulang at pagkakasala. Kaya po napupunuan po ang lahat, mga minamahal. Kaya tumayo po tayo, mga minamahal. Awitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon.